Hello guys! Gusto niyo ba ng playlist today? Comment down below! Hey guys! So, Prime Day kasi ng July 11, so may nakita kong sale sa Mac. So, kung ang client nyo or yung iba na ayaw ng Mac at saka gated yung client nyo, sa mga hindi gated ang Mac, so ito yung para sa inyo. So, nakakita ko sa Mac ng iCall. Ayan, iCall phone number. Yung ano niya. So, maganda naman yung kanyang HIPAA. So, ang buy box na is 33.24. Ayan. So, let's see. At tubag natin yung phone number. Check out. Let's see. Yung call na phone number. Kung ilan yung maximum niya. Pero I think ang maximum ng Mac is hanggang 8. So, wala siyang promo code. Automatic yung 25% off niya sa checkout. So, ano lang natin, fast forward na lang natin para mabilis. So, ito yun. Maximum niya is 8, yung phone number na iCall. So, total of 145.31 kasama yung sales stock na 7.31. So, 145.31 divided by 8 po natin. So, 18.16. Yan na po, 18.16. So, profitable siya sa 5.46 na profit and 30% na ROI. So, dito kasi is yung fees niya, ang fees niya nasa 5 and 3.22 and prep fee po na 150. So, another product tayo. So, another rabbit trail nyo lang po ito. Marami pa po dyan. So, this is just a sample. Sample pa lang. Nakita ko po kung saan yung sale. So, maganda siya. So, yung kanyang seller movement and the seller count is just 22. 28 yung kanyang FBA. 28.98. Yung seller niya dito is 13 at saka 8. So, ito yung sa website niya. Sa gel pencil, glide or die. So, match. At tubag natin. Fast forward lang natin ha, para madali yung checkout. Ayan po, ang maximum niya is 8. So, same lang din. Nakita natin kayo na. So, same lang din sila ng tax and total is 145.31. So, same lang din. 18.16. Ayan. Lagyan natin. 18.16. Hindi siya profitable. Kasi kahapon, nakita ko po siya. Nandito po ako sa 34.84. So, profitable po siya kahapon. So, just example lang naman po to show you. So, this one naman is another variation. Stay the night ng gel pencil ng MAC. So, same sila match. Yan, stay the night. So, add to bag lang natin. Then, fast forward ulit natin para mabilis. Maximum quantity po ulit. So, maximum quantity po ulit ng stay the night 8. Same lang din. 145.31, 7.31 ang tax. So, ang isa ulit ay 18.16. 18.16. So, maayos naman yung kanyang estimated sales kasi ang required sa amin is 15 sales estimated a month. Ayan. Sa buy box na 50.80 is profitable siya sa 5.85 and 32% ang ROI. Maganda rin yung USR. Ayan. So, seller na 9 ang FBA is 2. Ang fees So, 150 ang prep at ang fees na 5.07 and 3.20.
So, stay tuned lang po at sana po ay palagi kayong sige po kayo sumabay-bye. Click subscribe po. Thank you. Bye-bye.